ginagawa mo? Masiglang araw sa inyo, mga Japuso, Japamilya, Japamil, o mga Japons natin. Ito nga pala si Jack Sadolino, and welcome sa ating bagong MotoVlog 2.0. So bakit nga pala 2.0? Dahil ngayong araw na to ay susubukan natin ang ating bagong action cam. So napakapalad natin at tayo ay nakapag-upgrade ng action cam. So from last year na ang gamit lang natin ay ang SJ4000 Air, ngayon ay nagkaroon tayo ng chance na magkaroon ng GoPro Hero 7 Black. So shoutout nga pala kay Miss Sara Zamora Lacson ng Great Shops, at saka kay Miss Cha Maximiliano Lee para sa ating mga gadgets. Okay, so ngayong araw ay ito-test natin ang quality, ang video quality nitong ating bagong action camera, and sabay na rin natin ang sound test, yung audio test niya, dahil hindi na ako nagdala ng mic. So quick test lang to para sa GoPro Hero 7. So samahan nyo ako ngayon dahil bibili tayo ng BacSiLog. Okay, dito sa may bandang Tugatog, Malabon, no? So meron tayo nakitang BacSiLog dito. Okay, so eto na siya, BacSiLog. Alright, ayos ba tayo dito? Miss, tatlo nga BacSiLog. So nandito tayo ngayon sa Souls BacSiLog. Wow, classic 250. Sa taas sir yung may cheese sir. Okay, salamat. Okay, Thank you. thank you. So ayan mga friends, so nakabili na tayo ng ating BacSiLog at tayo ay pabalik na. So sabi ko nga, ito ay isang quick test ng video quality at ng audio ng ating bagong GoPro Hero 7. Na-excite na ako kung anong kalalabasan ng ating MotoVlog na to, no? Gusto ko kayong ipasyal dito sa ating lugar, so, sa Malabon at sa Nabota. Okay, so ngayon ay palubog na ang araw. So ayan, it's almost sunset. Okay. So Japan surplus. NANI? So pupunta tayo dyan sa susunod na mga episode. Alright, so gagamitin natin ang ating bagong action cam sa napakarami nating mga adventures at mga gala. So ito na yung magiging main camera natin para ma-share ko sa inyo kung gaano kaganda ang Malabon at ang Nabota City. Ito muna tayo, kasama natin ang aking Rio Sporty. So marami na rin ang nagbiyahe ng ating Rio Sporty. Oh no! Okay, so I'll see you again sa susunod nating MotoVlog. This is Jack Sadolino. Kita
kita kids. Paalam.